Hello mga kaibigan, nandito na kami sa Malaga at pupunta kami sa castle. Hindi ko alam na mahaba-haba pala ang lakaran at nakaboots ako. Ay apo, Ginoo. Kaya bumalik sila kay sasakyan at kumuha ng medyas para doblehin ko yung medyas ko dahil nahirapan ako maglakad mga kaibigan. Pero nakikita nyo yan, oh, nasa likod ko. Di ba ang ganda mga kaibigan? Ayan. Papunta kami dito sa castle, mga kaibigan. Dito sa Malaga. Kaya nandito kami ngayon. Aakyat kami dyan, oh. Dyan. Hindi ko alam na hiking pala ito, mga kaibigan. At hindi ako nakapag-prepare ng suot kong sapatos. Ay, apo. Papasok na tayo kaibigan sa castle. Y está como a una hora. Let's go here first. Ang ganda ng landscape, ano? Gusto nyo umakyat tayo doon, kaibigan? Ah. Gusto nyo umakyat tayo dyan? Ayan o, napakatirik! Sige, akyat tayo para makita natin, mga kaibigan. Nakatutok yung cameraman ko kung saan nakatingin. Ano? Okay na ba, pare ko? We made it. We made it to the top, mga kaibigan. It's so beautiful. Wow. Look at this. Wow. Tara dito. Look at this view. My goodness. Yan.
dito mga kaibigan, may nakita ako. May nakita ako. Uy. Dito siguro nagtatago or post ng mga guard during nung active pa itong castle. Dito sila sumisilip diyan. Oh. Tara, at silipin natin to. Ay. Yan. Yan ang mga sinisilip ng mga gwardya noon, oh. Yan. Oh, di ba mga kaibigan? Nakasilip na rin kayo. Yan. Dito siguro ang pwesto nila kapag nagga-guard sila. Nung dati, nung nung active pa itong castle. Yan. Pero di ba ang ganda, oh. My God, mga kaibigan, oh. Di ba? Kaya worth it naman ang pumunta dito kahit malayo. Ayan sila kayo. Yan, oh. Yan. Yan. Oh, di ba? Tapos akyat tayo dito mga kaibigan. Yan. Oh my gosh, look at that. Ang ingay ko. Yan. Oh, di ba mga kaibigan? Yan ang view dito sa top ng castle. Oh. Ayan. Tapos yan ang flag nila. Oh. Ayan. Ayan. Tapos yun si Lakay, oh. Ayan. Ayan mga kaibigan, oh. Diba ang ganda? It's so beautiful out here. Oh. Diba? Walang masyadong tao mga kaibigan. Kaya okay lang mag-ingay-ingay. Ayun si Lakay, oh. He's enjoying himself. Yan mga kaibigan, look at this. It's so beautiful. Nasisilaw ako sa araw. Ay nako, ang hirap talaga magsalita na nakamas. Ayan. Yan mga kaibigan, look at that. Oh, inikot-ikot ko na kayo. Nahilo na ba kayo mga kaibigan? Yan mga kaibigan. Oh, sila Lakay. Oh, ayan. Oh, nagwi-whip sila kayo. Ang ginaw dito sobra. Yan sila kayo. Akyat baba kami sa hagdanan mga kaibigan. Ayan. Di ba ang ganda? Pero nakakahinga mga kaibigan. Exercise itong bumalik kami sa sa taas para mag picture taking. Ay po, nakakahinga kasi ang ganda naman kasi, oh. Kaya popular ang mga pasyalan na to. Ayan, oh mga kaibigan, bumalik kami ulit sa tuktok. Ayan mga kaibigan, oh. Diba ang ganda ng view? Oh, kitang-kita. Nandito kami sa tuktok ng castle. Kitang-kita mga kaibigan. Napakaluwang ng castle. Dito is the north.
We're in the north side? No, we're in the south. South. We're in the south, On the mga kaibigan. Mediterranean. Galing na tayo kanina sa north, east, west of, side of the castle. Ngayon nandito tayo sa Oh, we're on the southwest corner. yan. Yan ang sabi nila kaya nasa northwest corner tayo ng castle. Napaka laki, luwag na castle. Yan. Kailangan talaga handa kang pumunta dito mga kaibigan kasi maraming lakaran. Lakad ng lakad dito, lakad doon ang nangyayari. Yan. Pakita ko sa inyo mga kaibigan yung hindi pa kami galing dyan. Napakaluwag mga kaibigan. Grabe. Yan sila kaya. Napakaluwag ang castle na to. Pero hindi na siya active mga kaibigan. Ginawa na nilang pasyalan itong castle. Ayan Ayan. At least nakaranas tayo na umakyat sa castle. Nakapasok sa castle, 'di ba? Okay. Ayan. Mga kaibigan may secret doon na walkway. Doon banda nakikita nyo? Parang napaka-creepy naman pumunta doon mga kaibigan. 'Di ba? Tingnan nyo Napakataas. Doon, galing tayo doon kanina mga kaibigan, doon. Galing tayo doon. Yan. Tapos sila kayo. Ini-enjoy niya ang beautiful scenery. Ayan mga kaibigan. Gusto niyo bang pumunta tayo doon? Parang nakakatakot naman. Wag na lang. Parang naalanganin ako. Ay nako. Ayan mga kaibigan di pa napakalalim. Oh my gosh. Tapos ipapakita ko sa inyo mga kaibigan kung nasaan yung cathedral na kung saan yung malaking Christmas tree na pinakita ko sa inyo nung sa isa kong vlog. Ayan mga kaibigan that's the cathedral. There. Yeah, Holy Church. Yeah, that's the church. Yan, yung the whole building na yan mga kaibigan. Yan. Diyan kami galing nung isang gabi, 'di ba? Yung muntik kaming maabutan ng curfew dahil nasabik kami sa na carried away kami sa Christmas lights. Yan yun mga kaibigan. 'Di ba? It's so amazing, ha? Yan. Beautiful. Diyan lang pala yan. Malapit lang pala dito. Dapat kung maaga-aga lang tayo natapos noon, nakarating kami dito rin siguro. Pero di bale, it's a beautiful day today. Kaya maganda. Maganda yung pagpunta namin nila kay. Ayan mga kaibigan, yung sinabi ko sa inyo na nakakatakot pumasok. Diyan diyan yan. Para namang preso. Pag pumasok ka diyan, nakakatakot naman. Ayaw kong pumasok. Ayaw kong pumasok mga kaibigan. Nakakatakot. Ayan dyan ka. Hindi kami pa nanggaling sa side na yan mga kaibigan. Pero napagod na ako. Ayan ang luwang kasi. Grabe. Paulit-ulit ko na lang sinasabi na maluwag. Pero it's beautiful. Saka maganda. Very very maginaw mga kaibigan, pero worth it ang pumunta naman dito. Tingnan niyo mga tao doon Yan, hindi pa kami galing diyan nilakay. Pero ito yung interesting sa akin kung ano yan wala naman nakalagay kung ano yan, kung ano ang nandyan. Pero may mga pumapasok mga kaibigan. So free ang pumasok siguro diyan. Pero ayaw kong pumasok. Kaibigan, yung sinasabi ko kanina na natatakot akong pumasok dyan. Diba? Diba? Nakita nyo mga kaibigan. May bata doon na pumasok
Ayan. Nasa baba na kami mga kaibigan. Pero hindi pa sa babang baba talaga. Mga kaibigan. Napagod ako. Ayan mga kaibigan oh. Dito na lang tayo magtatapos mga kaibigan ah. At hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pag-antabay uli. Have a good afternoon or good evening mga kaibigan. At mag-ingat tayong lahat. See bye! Great day. Ayan mga kaibigan no, windmill. Yan. Pauwi na kami mga kaibigan. Nakikita nyo, ay sorry, it's bumpy. Yan. Oh, ang dami ano? Daming windmill. Yan oh, windmill everywhere. Oh. Ala. So bumpy yan mga kaibigan no. Ang dami namang windmill dito. Ala. Sorry, it's so bumpy. Ayan oh. Hanggang doon oh mga kaibigan. Hala. Hala. Oh my gosh. Oh, ang daming windmill oh. Parang pabrika ng windmill dito oh. Ayan. Pauwi na kami galing sa castle. Ayan mga kaibigan oh. Ang daming windmill.